Isang mapagpalang araw sa iyo, Sir Seth, at sa iyong mga giliw na tagapakinig. Ako ito si Gino, at nais ko pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan patungkol sa mga aswang. Dekada 90, nag-aaral pa lamang ako noon sa isang bayan sa Siquijor nang nakilala ko si Efren. Noong mga panahon na yon ay madalas akong binubuli ng mga kaklase ko dahil mabagal akong magbasa sa klase. Palaging sakitin at mahina samantalang si Efren naman, nilalait at hinuhusgahan ng mga kapwa naming kaklase noon. Kilala ang pamilya ni Efren ng mga aswang. Kumbaga, ganun daw sila doon kabantog. Kaya naman pinangingilagan siya ng ibang mga bata at ayaw nilang makipagkaibigan dito. Tanging ako lamang at ang pinsan kong si Julio ang gustong makipagkaibigan sa kanya. Masyadong mapanghusga mga tao sa kanilang pagkatao at harap-harapan nilang ipinamumukha na marami na umanong napapatay ang pamilya ni Efren at wala silang karapatang makapamuhay ng tahimik sa aming bayan dahil mga kampon umano sila ng kadiliman at dapat ay nasusunog sa impyerno ang kanilang mga kaluluwa. May ilan pa akong naririnig noon na pinagtangkaang patayin ng mga kapitbahay ang mga magulang ni Efren at nagawa pa nilang muntik na sunugin ang bahay nito. Pero napigilan lamang sila ng mga opisyal sa aming barangay at pinagbawalan na gumawa ng anumang karahasan laban sa pamilya na yon. Hindi naman lumalaban ng mga magulang ni Efren. Bagkos ay sinisikap pa nila makipagkapwa-tao pero mailap sa kanila mga tao nun. Hindi naman ako naniniwala na aswang si Efren at ang kanyang pamilya dahil wala naman akong mapatunayan na talagang kumakain sila ng kung ano-anong parte ng tao. Sa tuwing reses at magtatanghalian ay nakikita namin ni Julio na panay karne ng hayop ang ulam ni Efren at wala naman akong nakikitang kakaiba sa mga kinikilos niya. Kahit ang mga magulang ko, pinapaiwas ako na makipagkaibigan kay Efren dahil baka daw manganib lamang yung buhay ko at baka mahawaan pa umano ako ng pagiging aswang. Pero hindi ko naman sila masunod dahil wala naman akong nakikita masama sa pakikipagkaibigan ko sa kanya. Siya pang nakatulong sa akin para makabasa ako ng mabilis sa Ingles at Tagalog noon. Tumutulong din siya sa paggawa ko ng mga takdang aralin. Kaya naman kahit kailan ay hindi ko nalihis ng landas at maganda ang naging impluwensya niya sa akin. Isang araw, napadaan ako sa hallway ng aming paaralan. Mangilan-ngilan na lamang ang mga estudyanteng naglalakad palabas ng paaralan na yon. Magkasabay kami ni Julio at balak na naming umuwi sa aming bahay nang biglang may humila sa amin sa isang tabi. Nagulat kami at hindi nakapalag dahil napakalaki ng mga kamaong yon. Inumbayan kami ng suntok ng grupo ni Gerald na kilalang mga matitinik na mambubuli sa aming kaklase. Binulyawan nila kaming magpinsan at pinipilit na ibigay sa kanila ang mga baon namin pero hindi kami pumayag dahil nag-iipon kami ng mga baon namin para sa darating na Pasko. Hindi siya natuwa at lalong naggitngit. Pinagtulungan pa kami ng tatlo niyang mga kasamang malalaking estudyante. Sinikmuraan kaming magkapinsan noon. Umubo ako at sumuka ako. Napakasakit pa ng dibdib ko at tagiliran noon. Akala ko noon ay mawawalan na ako ng malay nang bigla silang huminto sa pambubugbog sa amin. Napahandusay kaming magpinsan sa isang tabi. Nang walang ano-ano, ay biglang lumitaw si Efren at pinagsusuntok ang apat naming mga kaklase. Napamangha kami gawa ng napakabilis kumilos ni Efren noon. Mukhang magaling siya sa labanan ng suntukan. Hindi umubra ang pagiging malaking bata ni Gerald. Pinilipit ni Efren ang kanyang kamay. Pagkatapos ay makailang beses na sinuntok sa muka bago ito bumulagta sa lupa. Saglit kaming natigilan nang marinig namin ang boses ni Ginang Purifikasyon
at nakita niyang nangyari nun. Tumigil si Efren at inabutan kami ng guro na nakahandusay sa lupa, gayon din ng ilang mga estudyante na mukhang puno ng latay ang mga katawan. Kahit bubog sarado at masakit ang aming mga katawan, ay sinikap naming bumangon at sumunod sa guro namin patungo sa principal's office. Kinausap kami ng punong guro at doon ay nagsimulang magsinungaling si Gerald. Iginiit niyang binugbog kami at si Efren ang mismong bumubog sa kanila. Idinepensa naman namin si Efren at sinabi namin ang buong katotohanan. Kaso ay mas doble pang pagsisinungaling ang sinabi ni Gerald para tuluyang akusahan si Efren nun. Mabuti na lamang at may dumating pang isang estudyante sa principal's office. Isang mag-aaral sa ika-6 na baitang. Siya ang nakasaksi sa amin bago siya umuwi nun. Itinuro niya ang grupo ni Gerald na mismong bumugbog sa amin at ipinagtanggol lamang kami ni Efren. Umaawat lamang si Efren at iniligtas niya kami sa mga nambubuli na yon. Sa pagkakataong yun ay sinabihan kami ng principal na isama sa susunod na araw ang aming mga magulang para makausap ng masinsinan at madisiplina ang mga tunay na may kasalanan. Pinauwi na niya kami. Tinulungan naman kami ni Julio, nina Efren at Marcos na isang estudyante sa ika-6 na baitang na maalalayan at makauwi sa aming bahay. Pagkalabas namin sa paaralan kung saan wala na kaming kasamang guro, saka pa nagbanta si Gerald sa aming magkakaibigan. Pero laking gulat namin ni Julio nang harapin ni Efren si Gerald at kitang-kita namin kung paanong nag-iba ang mga mata nito. Alam mo yung mata ng parang sa ahas o sa pusa? Gumuguhit lang. Tapos ay parang kumulubot bigla ang paligid ng mga mata nito. Hindi ko talaga maipinta. Namutla at halos hindi makapagsalita si Gerald. Tumiklop ang tuhod niya habang tahimik siyang pinanlilisikan ng mga mata ni Efren nun. Natigil lamang si Efren nang makarating na ang sasakyan na may lulan na mga ilan-ilan ng pasahero. Sumakay kaming lahat at nagtungo sa may unhang pwesto, habang nasa hulihang pwesto naman ang grupo ni Gerald. Sa matagal naming biyahe ay halos hindi makapagsalita si Gerald, gayon din ang mga kasama niya. Iniiwasan nilang makipagtitigan sa mga mata ni Efren dahil baka meron itong hindi magandang gawin sa kanila. Doon ko napagtanto na baka hindi ako namamalikmata sa nakita ko nun. Doon din bumalik yung mga alaala o mga isipin ko tungkol sa mga paratang ng mga tao dito kay Efren. Pero ang ipinagtataka ko ay kung ganun man, ipinagtanggol pa rin kami ni Efren para tigilan na kami ni Gerald nun. Pagka-uwi ko sa bahay ay katakot-takot na sermon at paalala ang sinabi sa akin ng aking mga magulang. Pero ang labis na ikinagulat ko, hindi nila sinisi si Efren. Bagkos ay nagpasalamat sila sa ginawa nitong kabutihan na mailigtas kami doon sa mga kaklase namin. Yun ang unang pagkakataon na natuwa sila kay Efren. Kinabukasan ay pinatawag ang mga magulang namin at napagpasya na bilang pagdidisiplina ay maghapong lilinisin ng grupo ni Gerald ang aming buong silid-aralan. Hindi naman sila makatanggi dahil medyo masungit at matapang ang aming principal at gayon din ang napagkasunduan ng mga magulang. Pinagbati kami ng mga magulang at punong guro namin at pagkatapos nun ay umiwas na kami sa grupo ni Gerald. Simula ng araw na yun ay palaging tahimik si Gerald at hindi niya magawang lumapit kay Efren. Nakakatiyak akong hindi basta takot ang naramdaman niya. Kung hindi, para bang napipiligro yung buhay niya at ng mga kasamahan nito. Sa mga lumipas na araw ay hindi na nila kami nagawang saktan at lapitan. Kaya naman malaki din ang pasasalamat naming magpinsan kay Efren noon. Dumating ang araw na halos ilang araw na hindi pumapasok sa klase namin si Efren.
Nagpadala ang magulang niya ng liham na may sakit ang kanilang anak, kaya hindi makapasok sa paaralan nun. Nag-alala naman kami ni Julio, kaya naisipan naming bumisita sa kanilang bahay. Nang makarating kami sa bahay ni Efren ay magiliw kaming pinapasok sa loob ng kanyang mga magulang. Hindi naman kami kinakitaan ng anumang takot dahil alam naming wala naman silang gagawing masama sa amin. Nakita naming mahimbing na natutulog si Efren sa kanyang silid. Ayaw naman namin siyang maistorbo kung kaya't lumabas na lamang kami at kinausap ang mga magulang niya. Ipinaganda naman kami ng merienda ng nanay ni Efren samantalang nagkikwento naman ang tatay niya sa amin sa totoo nilang pagkatao. Hindi ko alam kung bakit pero magaan umano ang loob ng mga magulang niya sa amin. Palagi umano kaming kinikwento ni Efren sa kanila at kampante itong kaibigan namin na matatanggap namin siya. At total, nagkaroon na rin ng haka-haka na matagal na. Ay nagkwento na nga sila tungkol sa pagkatao nila noon. Totoo umanong nagmula sila sa angkan ng mga aswang. Pero tinalikuran na nila ang pagpatay at pagkain sa mga laman loob ng mga tao. Sinisikap nilang magbagong buhay. Tanging mga karne ng hayop lamang ang kinakain nila at wala silang masamang intensyon na patayin ang mga tao. Yun nga lang talaga. Ang mga tao mismo ang gumagawa sa kanila ng masama at pinagbabalakan pa silang patayin. Nahabag naman ako sa kalagayan nila. Naiinis ako na sarado ang isip ng mga tao sa katulad nilang pilit na makibagay at makipagkapwa-tao. Natagalan pa kami sa kanilang bahay at halos doon na mismo kami nakapagtanghalian. Inihiwalay at nagluto sila ng ginisang gulay na ipinakain sa aming magpinsan noon. Lubos naman kaming nagpasalamat sa kanilang kabutihang ipinakita sa amin. Nung napansin namin na magtatakip silim na, nagpasya na kaming magpaalam pero may mga malalakas na pagkatok kaming narinig noon. Binuksan namin yon at bumungad sa amin ang mag-asawang galit na galit. Anya, sumugod sila sa bahay ng mga magulang ni Efren dahil nasisigurado niyang ang mga ito ang pumatay sa kanyang alagang inahing manok. Tumanggi naman ang ama ni Efren at sinabing wala siyang kinalaman sa pagkamatay ng manok. Hindi niya magagawang pumatay ng mga alagang hayop ng mga kapitbahay kaya posibleng napagbintangan lamang siya ng lalaki noon. Hindi pa rin naniwala ang lalaki sa kanyang mga sinabi. Lalo niyang pinagdiinan ng mga aswang ang mga magulang ni Efren. At dapat ay hindi na sila magtagal sa bayan namin dahil malaki ng abala at perwisyo ang nagagawa nila sa mga tao at hayop noon. Isinalag niya ang matulis na kakahasang itak. Hindi ko naman hinayaang saksakin ng lalaki ang ama ni Efren pero mabilis ako nitong naitulak palayo sa direksyon ng lalaking yon. Eksaktong tumama sa tagiliran ng ama ni Efren ang itak. Dumugo yon. Makalipas ang ilang sandali ay nakarinig kami ng taong pumipito. Dumating ang mga barangay tanod at nakita nila ang nangyari noon. Napahandusay sa sahig ang ama ni Efren at dali-daling umagapay ang asawa nito. Nanatili kami sa loob ng kanilang bahay at tinulungan namin silang mahugasan at malapatan ng pangunahing lunas ang sariwang sugat ng ama niya. Dinala naman sa barangay hall ng mga tanod ang mag-asawa. Samantalang nangako naman ang ina ni Efren na susunod sa barangay hall para magbigay ng salaysay ukol sa pagsugod sa bahay nila ng mag-asawang namatayan ng inahing manok. Hinugasan ng ina ni Efren ang sugat ng kanyang asawa at pagkatapos ay nilagyan ng benda at pinahiga sa may lamesa. Hindi naman masyadong malalim ang natamo nitong saksak. Hindi namin magawang makauwi sa bahay nun. Nung sumapit ng gabi, nagising si Efren at mukhang nasa mabuti na siyang kalagayan. Nakita niyang sinapit ng kanyang ama. Naging emosyonal ito pero tinatagan niya ang kalooban nang makita niya kaming magpinsan nun. Hindi pa lumilipas ang ilang sandali.
Sinamahan ni Julio ang ina ni Efren para makapagsalaysay ng naganap sa kanilang bahay. Binantayan naman namin ang tatay ni Efren hanggang sa makabalik na rin ang nanay niya at gayon din si Julio. Doon na kami natulog. Nang sumapit ang madaling araw, naalimpungatan kami nang makarinig kami ng mga pagkatok sa pintuan. Bumangon kami ni Julio. Nagtungo sa may sala kung saan naabutan namin ang ina ni Efren na kausap ang aming mga magulang noon. Nung may paliwanag ng maayos ng ina ni Efren ang buong katotohanan, napakalma naman ang aming mga magulang. Nagpaalam na kami sa ina ni Efren bago kami sumama sa aming mga magulang para umuwi sa aming tahanan. Kinabukasan ay napag-isip-isip ng mga magulang ko na talagang hindi masama si Efren, ganyan din ang kanyang mga magulang. Kung ano man ang lahi nila, hindi sila nananakit ng sino man at nagawa pang ibuwis ng ama ni Efren ang kanyang buhay para lang mailigtas ako sa kapahamakan. Nung umagang yun ay binisita namin ang tatay ni Efren at kahit papano ay nakakagalaw na naman ito na maayos, kahit nasariwa pa rin ang kanyang sugat. May mangilan-ngilang tsismos ang kapitbahay ang lumabas ng bahay at nag-umpukan na magtsismisa noon. Itinaboy naman sila ng aking mga magulang at ipinaliwanag ang buong pangyayari sa nagdaang gabi. Hindi ko lubos maisip na magiging matapang ang nanay at tatay ko na ilahad sa kanila ang saloobin sa matagal na pangungutya ng mga kapitbahay sa pamilya ni Efren. Ipinagdiinan pa nila na porkit lahi ng mga aswang ay wala nang karapatang magbago. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay ang mga nilalang ng dilim ang nananatiling nasa kadiliman. Hindi nila ginusto ang habang buhay na maging aswang at kumain ng mga laman loob ng mga tao noon. Hirap na hirap din ang mga ito sa sinapit nila gayon din sa pakikisalamuha sa mga tao. Sa pagkakataong yon ay tumigil sa pagkikwentuhan ng mga kapitbahay. Tumungo sila na para bang nahihiya sa kanilang mga sarili bago pa pumasok sa loob ng kanilang mga tahanan. Pakiramdam ko na ay tinamaan sila sa prangka at walang kagatol-gatol na pahayag ng aking mga magulang. Simula nung araw na yon ay hindi na nasundan ng mga taong sumusugod sa bahay ng pamilya ni Efren. Wala na rin kaming napapansing umpukan ng mga tsismosang kapitbahay sa tuwing lumalabas ng bahay ang mga magulang niya. Naisip na rin siguro nila ang kanilang mga pagkakamali. Hindi ko rin inasahan ang mga sumunod na nangyari noon. Isang araw ay nagulat na lamang kami ni Julio nang biglang bumisita ang mag-asawang namatayan ng inahing manok sa bahay ni Efren. May dala silang mga prutas na nakalagay sa basket. Magilaw naman silang pinapasok ng ina ni Efren pero hindi na sila pumasok sa loob ng bahay. Binigay nila ang prutas tanda ng paghingi ng paumanhin sa ginawa nila sa ama ni Efren noon. Hindi naman kinakitaan ng galit ang ina ni Efren. Bagkos ay tinanggap niya ng buong puso at bukal sa loob ang pagbibigay ng prutas na mag-asawa. Natuwa naman ako dahil doon nag-umpisa ang pakikipagkaibigan ng mga kapitbahay namin sa mga magulang niya. Samantalang sa paaralan naman ay nakikihalubilo na rin si Gerald at ang mga kaibigan niya sa aming tatlo. Hindi na rin nambubuli si Gerald simula nang maparusahan siya pati ang kanyang mga kaibigan. Lalo naman akong humanga sa kalakasan ng loob at paninindigan ni Efren noong magpresenta kami ng aming nagawang proyekto ukol sa pagpapakilala ng aming magulang. Gumuhit siya ng larawan ng kanyang pamilya at nagpresenta siya sa harap ng aming klase. Nabanggit niya na sa kabila ng panalait sa kanya ng mga kaklase na isa siyang aswang, partikular na ang paghusga ng mga tao sa kanyang mga magulang, ay nanatili silang matatag at malakas. Sa bawat binibitiwan niyang salita, ay ramdam ko ang sakit at kirot na mga napagdaanan niya at ng mga magulang sa masasamang paratang sa kanila ng mga tao. At kung paano sila inapi ng pisikal at mental na mga ito dahil lamang sa mga maling bintang sa kanilang pagkatao. Naging emosyonal ang klase namin at hindi mapigilan ang aking guro at mga kaklase na mapaluha habang pinakikinggan ng pagsasalaysay ni Efren sa kanyang pamilya. Pagkatapos niya makapagsalita, pinalakpakan namin siya at tumayo ang aming guro sa bulwagan. Niyakap siya ng mahigpit at ipiniliwanag niya sa aming lahat na hindi kami dapat humusga sa panlabas na kaanyuan ng ibang tao.
Totoong mapanghusga at malupit ang lipunan. Lalo pat nagbintang pa sila ng mabigat na kasalanan na hindi naman talaga nagawa. Pero mas mainam pa rin na gumawa ng mabuti sa kapwa. Kahit na hindi man sila naging mabuti sa iyo dahil darating ang panahon na babalik at babalik lahat ang mga ginawa mo sa ibang tao. Humanga ang mga guro namin sa pagiging matapang ni Efren sa kabila ng panunukso sa kanya. Nakahanap pa siya ng totoong kaibigan sa katauhan namin ni Julio. At hindi siya nahiya sa mga kaklase namin kahit ano pang sabihin sa kanya. Sa mga sinabi ng aming guro ay doon pa kami lalong lumakas ang loob na ipakita ang kagandahang asal kay Efren. Nakatapos kami sa elementarya at walang sino man ang nakagawa ng karahasan kay Efren maging sa amin ni Julio. Nagkahiwa-hiwalay na lamang kami noong umakyat na kami sa sekundarya. Umalis sa aming bayan ang pamilya ni Efren at nagtungo sila sa Tacloban kasama ang kanilang mga kamag-anak. Nawalan na rin ako ng balita kay Efren kahit na nagtatrabaho na ako, ay wala na akong nasagap na anumang impormasyon ukol sa kanya. Pero nanatili pa rin siyang tunay na kaibigan na nagbigay sa akin ng direksyon at tinuruan akong lumaban sa mga taong pwedeng manakit sa akin.